pala dun. Wow, motorcycle. Ano, I am a Filipino. Yes, I am a Filipino. Salamat, Ram. Salamat. Kalawag Quezon pa rin tayo. Palang tayo. Mainit. Pero sa hindi tayo kasa. Nakasang ko sabi na eh. Ano ba? Hindi tayo kasa. Sabi tayo ha. Maandar pa naman. Ipit! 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 ito na yung Binutas, Calawag, Quezon. Traffic dito. Tignan ha. Gitna pa, hindi pa natatapos. Kaya ganyan. Pero hindi pa rin talaga. Tingnan mo ang baba ng ano. Imagine mo yung dadaan sa tumama na talaga. It's raining. Lupa, nakakaraan na.